Yo, what's up? It's your favorite boy, the Cebuano Shoga, back with another video. It's like 3 p.m. Yung grabe kainit ang Cebu. It's like mga 30-40 degrees. Joke rapi tao, pero init yun siya. Mag-vlog ko about sa mga upcoming gigs, which is kaning escape artist nga Tubero. So this time I'll be playing with my two bands, namely Campbell and Shuriken. Karon kinato diri sa Mango, so music club ta mag-practice because our practice is Campbell. Ugma, Shuriken ta ugma. Put some clips on that too. So let's go. Late ako gamay da. It's already 3:10 on niya. Mga membro mo kay murag 3 mo ta mo sapot pero sige lang. Okay, we're here now and we're live. Let's go! Alright, so jam day 2, Campbell, alas 3, Santo Leni-Kiko. Ako pa usad dito sa studio, pero na si Sean. What's up? And na naman siguro silang form sa gawas, kaya naabot naman si Eric, but ipukuha lang ang mga gears and all. So, muna siya, mong drums, dara akong kuan, dara akong rig. Wait, so ha? Akong rig. And my guitar. Nala sige niya, mag-jam rami, and then, you know, I'm gonna put out some videos sa kaninga vlog. Murag sneak peek gamay sa Campbell. Five minutes later. Patasaan lang to na, di ba? Gamay siya horns. Asa man. Ingita mig bagong design sa mask ni Sean. Kumana dyan mag Campbell namin dinis gawas sa draft punk na chill. Oh? Bali day. Namin dinis draft punk. The new draft punk. Gabli naman sila balik. I hope makakaon yung tag maling fries. Kami, we're just wasting time here. Okay, alasutso, mag-practice at may Shuriken. Excited for tomorrow, guys. Hindi trabaho kaya itong time slot. Nagsunod yun si Shuriken o si Campbell before ni Tubero. Makapalang tulin mo. Makapalang tulin mo. Dili. Kuhan ta. Pinahait na. Hinait namin yung mga forest. Not safe for work ha. Makuhaan tas YouTube na ma-demonetize. Magkita kami dito sa Banawa sa nila Forms Gapon na Jum for Shuriken. Let's go! Ato sa Paris diri sa may Park Lane. And kami kay ganahan di kami. Ako sige na kung kaon diri magsiug kaon sa lang go to Paris. Kung si Sean karon pa mutilaw sa lahang Koto Paris. So, makita mo sa nawa ng Koto Paris. So, muna siya ang goto sa Paris. So, amazing. Kung saan isa ko mga paborito, ako ginag-recommend ninyo tanan diya sa nagtanawan eh. So, siya na ninyo ba So, mga akong sa me, and then, di na ako i-upload video. So, see you sa Banawa, mag-jamming ng Jimmy, Shuriken. Let's go! Welcome sa studio ni Jimmy Sakro. Guys, Jimmy kay. Hi sa. Nag-vlog. Vlog? Higa. Mani siya pinaka-gahi nga gitarista. Ay magduwa na niya. Layo, gahi ragtiyan, pero kani siya mas gahi na siya. So mani siya, mani mo sa tato ni drums diri, natin PV diri nga grabe, sa ting boss na katana dito ni upaw na kalingkod. Yo, nandito pender nga bass which is line in ni Jimmy diha sa mga field dumps. So naghuwat namin yung jom, muna na kong set up. Oh, actually wala pa pero ako na naman na ipang plug. So daog gaya jom eh. Excited na kay kumugamas-gabas.
Tomorrow. Gusto man ng imong kisagiri dia. Tingin ko sa'yo. Okay ra. Okay na pag kumanta. Lingo-lingo. Ayaw dyan. So karon na kami sa Metro Sports Run kay before mi mag-gig kay Kenjutsu man mi. Nag-break na meron, hindi ka na pag may nagpatuloy ni Paul Sensei. So, cha. Okay ra ka diha? Okay ra. Grabe. Follow the rules, man. Follow the rules. So, muna siya. Daraw, ako kaka-uniform na ko kay marag dugay-dugay naman ko nag-Kenjutsu. Si Sean, bago pa na siya ni Apil. Master. Joke lang. Master sa mong kagaral. Later that night. Grabe ilis oh. Back to work. Lomel, former drummer. Hindi mo siya ganahan mag-ninja-ninja. So napamiss balay and nag-ilis pa mi. Bago mo magligo, alas 8 naman siguro. Patay tani, wala tayo parking ani ron. Tanaw na niya ito, di ko sa'y matubuhato na ni. Manintag na yung gawas. Hi, please. Sige go. Teka nagtao dire, mga batanon, nagkanjay mga batanon. Shuriken. Shuriken disco. Para Shuriken eh. Aray. Ho! Let's go! Nagkanjay mga batanon dire ron. Karong gabi unay, ganahan na kayo mo disco. Hindi mo ganahan ko na banda. Disco din yung gusto. So ano siya no, nibalik ko sa sakinan, grabe kikatagag tao sa sud. Yeah, nagsugod naman siguro ang first band which is Necro, I think. Yeah, grabe naghanag tao dito sa galinya itong bar dito, yung 7th Avenue siguro na natin, I don't know. Nag-chill lang sa ko dito kadjot, you know, it's been a long day pero mapanaw man itong adlaw, kaya napay Campbell and Shuriken na niya. O din ipakita na ko ninyo akong mask. It was made by Eugene D. Masks, ang name niya sa Facebook. Kanang ako nang gipakuha gamay si actually ang base mask niya is Ghost of Tsushima nga mask gid ni. Ang ghost mask gini but akong gipa-weather. So na siya mga taya nga titali. Tara. So this mask is amazing. It fits me very very well. Parisan pa gid nako sa akong sakat. Para mura ko ganang Ronin Wonder. Sige go, let's go. Fighter, mo ni akong mask when I play on stage. Actually, suluto na ganyan ako the whole time, you know, branding wise. Mga mong ginaya mo sila. So, kaya magbuhat namin sa amuang slot. Ikakuhan pa man may third to the last before Campbell, which is, I'm also playing sa Campbell. And then, Tubero na dayon. Mo ginagihuat sa mga people. Taga Manila, coming here. Five minutes later.
Cockroach sa Shuriken. Kapot lang, confident pa ko sa kumpla. Hinay man daw, bahala na rin. Uli-uli nga amta diri, huwag man yung madamanita. So, campaign ay sunod. Derek! Kailan ni ka boss? 20 ra? Mo ni siya ang afterlife of the party. Afterlife of the party. Show my tag trees. Vlog di siya vlog. Vlog di siya. Hi. Kumusta man inyong gabi eh? Asa man mo nambay? Ah, okay guys. Ay, be, kaya sabi. Posing sa, Igor na ko. Kaya siya kay single naman eh. Single. So, mo to siyang Nights. Tubero, escape artist. Mo to siyang life of a guitarist sa Campbell o sa Shuriken. So, mo to, practice. The usual. Ang kaon. So, may nag-trace. Okay kayo, di ba, Cho? Ayo, grabe. Okay kayo, Cho? Okay kaya. Mel, okay kay Mel? Gawin one ra ba? Pero sa akong to, antay mo buhat. Ay mo kayo mo like, subscribe, share to your friends. Tanan, to si Buwana Shogun. Check, hit the notification bell, whatever. Yeah, bell. Yeah. Guys, salamat kayo for watching. Thank you so much to si Buwana Shogun. Setting out. See you on the next video. Bye.